nandito tayo sa CDO Pet Doctor dahil ipapa-vaccine natin si Ashi. Sticks bacon. Ito yung table. Nandun si Ashi. Ito yung sofa. So, medyo masikip na siya kasi kailangan namin ng space for Ashi kasi nga naka-quarantine siya ngayon dyan. Wow, quarantine! Hello guys! Good morning! So today is Monday. Today is October 28 karon ba? 28, 2019. And today is our second day na nandito yung aso. And sobrang ang daming changes. Hindi ako nakatulog. Ayun siya. Hi, Ashi! Ayun, no? Pumapapak ng gulay. Oh, si gulay pa. Kumakain siya ng gulay. Kasi ngayon lang siya kumakain eh. Ng ganyan. Kasi kahapon talagang as in puro milk lang talaga. O hindi niya kinakain yung dog food niya. Yung milk lang yung iniinom niya. Tapos kanina may nahulog na chicken. Kinain niya. So dinagdaga namin. Tapos yung gulay. Kinakain niya yung gulay. Gusto niya yung gulay. Hindi naman siya tinatalian. Tapos kagabi, dito siya. Nilagyan lang namin ng ano dito para hindi siya makalabas. Pero maluwag yung space niya. Kasi pag nasa box siya, nag-ano siya, hindi siya mapakali. Kaya dito maluwag. So kagabi, okay yung ano niya. Pag nagpupup lang siya, nilalabas namin siya kagabi. Pag napupup siya. Pag nilalagay mo sa ano, hindi naman niya kinakain eh. Tapos playful na siya kasi parang nakampante na siya sa amin. Kasi ano, pero tulog pa rin siya ng tulog kasi yan nga baby pa yan eh. Ashi! Hello guys! So ayan, nandito tayo sa CDO Pet Doctor dahil ipapa-vaccine natin si Ashi! Si Ashi! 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 Ayan, nandito tayo sa CDO Pet Doctor. Ayan. Oo nga, lagi naman kasi resibo yata. Ayun, nag-i-insert. Look at to. Look at the dog. Na, faster na. Bulldoggers. Come in. Sorry, gano'n ka. 1.70. Okay na? Okay tayo. Kita tayo. Okay. Sorry. Okay na siya so far, man. Basta yan tayo. Medyo ba...
Ashi. Ashi? Lipat nang ko, oo. A-S-H-Y? Oo. Ashi. A Ronda yung name Eastern. Idan. Achi. A-H-E. Patulog. Hari mo na ni Kini. Nanti hari. Kini. Nice kayo. Sticky sticks, bacon, merong beef and cheese, lamb flavor, chicken, liver. Chicken. Cute naman ito. Cute kay nako. So, kitty. Ito yung mga dog. Yung mga Balik food. siya after a week. Vlog na to. Tulog eh. Oy! Ang tagiluwa, Jud. Mas tiron kay kahamaro. Kada kong lawas. Ay! Ashi! Hello guys! Good evening! Ashi. So, pasensya na medyo madilim kasi napundi yung aming isang ilaw. Kaya medyo madilim siya. Pero kakakarating lang namin. And, ayun. Ayun si Ashi. Ayun siya. Nilagyan lang namin ng ano. Umiinom ng tubig. So, yun yung ano namin, yung pagpunta namin doon sa vet. So, eto yung mga nireseta na ano, antibacterial na para sa kanya. So, ito yung ipapainom namin 2 times a day. So, ngayon ipapainom namin yan sa kanya. Hello guys, good morning. So today is actually petsa ngayon. Today is Wednesday, October 30, 2019 and luto ko ngayon ng kasi aalis kami ngayon. Kailangan kong iwan ng pagkain si Ashi. Luluto ako ng ayan. Baguio beans. So, i-mix ko kasi kagabi naubos niya yung niluto ko na atay ng manok. So, isa na lang yung natira. So, yun yung i-mix ko tapos lalagyan ko ng kanin. And, ayun. Ayan guys, tapos na kami kumain and kasulukuhan kami naglilista ni Papa sa aming eco-grocery. Dito yung itsura namin. Ito yung table. Nandun si Ashi. Ito yung sofa. So, medyo masikip na siya kasi kailangan namin ng space for Ashi kasi nga naka-quarantine siya ngayon dyan. Wow, quarantine! Hindi siya pwedeng palabasin kasi nga makakain niya yung... So, kailangan siya i-quarantine kasi para ano siya ngayon na purga. And, ayun. So, first time niya kahapon pumunta sa vet. And sobrang thank you dahil may nag-sponsor sa kanya yung pagpunta sa vet. Wow. Si Sis Ruby Cruz. I think she's from California, United States. So, kasi yun yung nakalagay doon sa ano. Sobrang thank you kasi honestly, hindi ko talaga alam kung saan ako magsisimula sa pagpapa kay Ashi sa dog. And noon yun nga, siya yung nag-sponsor na pagpunta sa vet. And, oh my gosh, medyo mahal yung pag-ano sa vet talaga. And, medyo napamahal kami kasi merong consultation fee kasi first time namin doon. So, pero pag next naming balik for the next week sa kanyang vaccine, is wala ng consultation fee. Yun lang na ano na yun. Kasi kailangan i-check yung ears niya. Parang na-black wata yun, yung ears niya, tapos yung ano niya. And ito yung mga... Kita ko ito kagabi. So, papainom namin to ulit sa kanya ngayon. Kasi nga 2 times a day. Hirap kaming painumin siya kasi ayaw niyang uminom. So, and, ayun. Nahihirapan nila kung pakainin siya ngayon kasi hindi siya kumakain nung niluto ko.
Yung atay yung pinaka-favorite niya. Kaso wala na. So, bibili pa kami mamaya. Kailangan naming umalis ngayon. Kaya, kailangan kumain siya. Pero, in fairness naman, nag-behave naman siya dyan. And, kaya malaki yung space niya dyan kasi ayaw niya nakakulong and, ayun, dun sa parte yun may upuan kasi gusto niyang may upuan na nakalagay dun sa ibabaw. Kasi, nung dati, itong table, nakalusot kasi dun sa, niya. Ngayon, inano namin yung table dito na part. So, doon, wala nang laman. Siya lang yung nandun. So, kagabi ngawa siya ng ngawa. Tapos, nilagyan namin ng table. Kasi gusto pala niya, meron siyang, hindi ko parang feel of security. Siguro niya yon na nagdoon siya sa ilalim talaga ng, ng upuan. Natutulog. So, nilagyan namin ng 2 upuan. Yun. Saka pa siya nag-stop na So, yan na lang yung aming itsura ngayon. For now, kasi next na, pwede na namin siyang ilabas. For ngayon, baby pa kasi siya. But anyway, yun lang naman yung update ko. Sobrang thank you, Sis Ruby, sa mga advices mo, sa mga tips mo, from nung kay Hagrid pa hanggang sa may dog na yung mga advice mo. Sobrang thank you sa mga lahat ng mga nag-comment. Sobrang salamat talaga. Ang dami ko natutunan sa inyo. Ang dami kong hindi alam about sa dogs. And please comment kayo doon sa videos na yun. Kasi sa video na yun, kasi marami talagang nakakapulot din ng mga nagbabasa sa comment na syempre nagbabalak din may dog or may dog sila na sarili na din, diba? May ideas din sila about kung paano talaga yung tamang pag-handle doon or pag-alaga doon sa dog. Which is ako din, ang dami natutunan talaga na eto pala, may mga bawal pala, ganito, ganyan. So, hindi ko talaga alam yun. And sobrang thank you. So, again, Sis Ruby Cruz, sobrang salamat talaga sa pag-sponsor doon sa pag-vet ni Ashi. And medyo marami yung niya sa pulgas, ang daming niya talaga nireseta. Tapos may piniinom pa sa kanya, my gosh, isang tabletas lang 500 pesos para daw yun sa katikati niya, sa lahat na yun. Ang dami niya silabi na pero 500 pesos, ang liit lang besh. Ang liit na tabletas. Pero na-vlog ko din ata yun, super liit na niluluwa ni Ashi kahapon. And ayun, 500 yon. And then, yung vitamins lang yung hindi ko binili. Ang importante yung sa kanyang sa pagtatae, yun. Basta yung importante, yung vitamins lang yung hindi ko kinuha. Kasi medyo mahal na siya. Besh. And yun lang yung update ko. So, ayun, parang dito na lang ako magpapaalam. So, I hope you guys enjoy and leave comment down below sa mga gustong magbigay ng comments, suggestions. And see you in the next video, guys. Salamat sa panonood.